Okay. So yung MSI natin is using AmiBroker platform. Bali yung AmiBroker is a powerful tool na ginagamit naman ng karamihan. And yung MSI is one of the formulas, or they call it AFL, na pinagsama-sama ko from the web. Tapos, syempre, dahil ginagamit nga siya sa iba't ibang stocks, iba't ibang countries, so meron tayong mga tweak na ginawa doon sa mga formulas. Okay, so ito yung pinaka-chart natin. Normal problem na nakikita pagka binuksan mo yung AmiBroker is hindi makita yung chart. So ang gagawin lang natin, you go to File, go to New, and click on Default Chart. Pag hindi pa rin siya lumabas, you can go to Windows, go to Chart, tapos double-click on the formula. Okay. Some features ng AmiBroker, some tools na ginagamit niya. Ito yung zoom in, saka yung zoom out button niya. We have here the intraday, hourly chart, daily, weekly, monthly. Meron pa siyang iba dito, quarterly, yearly, and so on. And pwede mo rin siyang i-modify kung gusto mo. And ito yung parang squeeze ng bars. Tapos ito yung pampalaki ng bars. Okay. Pag nag-click kayo dito, tapos i-drag nyo down, ma-adjust yung chart na bababa. Pag nag-click naman kayo dito, while holding shift button, mag-shrink naman siya. Kaya mga importante to kasi pagka nag-charting kayo, kailangan nyo siyang i-adjust, or halimbawa gusto nyo pumunta din sa mga previous candles niya, pwede nyo siyang i-drag dito. Okay. This is your Fibonacci. Okay. Pwede nyo yung i-double click. Pwede kayo magdagdag ng iba pang Fibonacci levels. Pwede nyo ring manual input yung start and yung end ng Fibonacci nyo. That's your 0 and 100%. And ito, another Fibonacci. This is your Fibonacci extension. So, hindi nyo na pinaplat yung sa baba. Sa taas na lang agad. Then, mga lines. Ito yung pag-check kung ano yung price range niya. Kung ano ba, check nyo yung range ng gain from this point to that point. So, you can drag it like that. Tapos, point nyo lang yan dyan. Makikita nyo, that's 2.37%. Okay? So, pag di-delete pala nun, click nyo lang yung indicator, tapos just press delete. Tapos we have the triangles, the rectangles for your Darbas box. We have the flag formation, pwede nyo itong gamitin. Meron tayong text box kung gusto nyo mag-type na kung ano sa note. Pag double click nyo siya, pwede nyo i-edit, pwede nyo palitan yung kulay. Ano ba yung mga ginagamit ko kadalasan dito? Ayun, yun lang madalas kong ginagamit pagka nag-chart dito. So sa MSI, makikita nyo dito yung time frame niya. This is your daily chart. Yung date, open, high, low, close. Yung change niya for the day. So yung colors niya din, nag-change. Pagka red yung
candle mo or red yung price action, mag-change din yung kulay niya. So mas magandang tingnan yung mas green yung chart mo. Then we have the 52 weeks high, 52 weeks low. Kung mahilig kayo sa bottom fishing, pwede nyo abangan yan dyan. We have the 52 weeks equilibrium, which is the kalahati ng 52 weeks and 52 weeks low. Yung 52 weeks equilibrium, pwede nyo siyang i-treat as your bullish and bearish midline. So anything trading above the equilibrium is considered as bullish, and anything trading below is considered as bearish. Okay? Pwede nyo rin i-plot yan by right-click, go to parameters. Okay, so makikita nyo to. Look for 52 equilibrium. 52 weeks equilibrium. Yung click mo lang yung on. Ba't di siya nag-plot? Teka lang. Ayan, nasa baba pala kasi. Kaya hindi nakita. Okay, so ito yung 52 weeks equilibrium niya. So ibig sabihin, yung index natin ngayon is on an uptrend based on 52 weeks high and 52 weeks low equilibrium. Tapos we have the all-time high. We have also the month-to-date percentage and year-to-date percentage. Ito magagamit nyo to for momentum trades. So makikita nyo na kung gaano kalakas yung gain or percentage ng isang stock dito. So pwede nyo nang i-assess kung mabilisan ba yung galaw niya or mabagal based on just these two information. Then we have the amount. Yung amount niya is the close multiplied by the volume. Tapos meron silang mga tax na binabawas dyan. Sa volume naman, may makikita rin kayong indicator dito saying low, high, very high, less than average. So ang ibig sabihin lang yan, ayan yung average 3 days volume niya. Comparing to the average 3 days volume, ano ba siya? Mas mataas siya ngayon, mas mababa, or sobrang taas ng price niya, ng volume niya. So just by looking at this part here, makakapag-assess na kayo na, okay pala yung volume niya ngayon compared to the previous days. So ibig sabihin, mas marami yung bumili. Or pwede rin naman na makita nyo low, so it could be a signal na wag muna akong bibili kasi wala pang volume. Dito naman, makikita nyo yung sell volume at yung buy volume niya. So looking at the percentage and the value, masasabi nyo na kung mas marami yung nagbenta today or mas marami yung bumili today. So kung halimbawa kayo ay bibili ng stock, pwede kayong matulungan ng analysis na to. Dahil kung maraming selling today, ba't kayo bibili? Diba? Pwede rin kayong sumalo, pero mas maiging patapusin na muna yung selling bago tayo pumasok. Tapos we have the foreign volume, then the volume weight average, the VWAP. Yung paggamit ng VWAP, kadalasan ginagamit siya ng mga brokers kasi nandyan yung kumbaga nandyan yung action kung saan nagbilihan yung karamihan.
So anything below the volume, the VWAP, or anything little above the VWAP is still a safe entry. Tapos we have the resistance 1, 2, the pivot, and your support, and support 1 and 2. So ito naman, para siyang Fibonacci levels on a daily chart. Pwede nyo rin siyang i-plot by going to the parameters again and clicking on pivot. So kung makikita nyo dito, mapapansin nyo yung chart natin, meron siyang tatlong lines. Okay? So meron kang white line yung nasa gitna, merong dalawang red line sa taas, tapos merong dalawang green line sa baba. So pwede nyo itong gamitin as entry and exit points. So if the price is trading below the pivot price, it's bearish. Tapos consider these two green lines as your support, or your kung saan pwedeng mag-bounce yung price action niya. Kita niyo naman dito, tumatama siya doon, diba? Tapos yung resistance naman, yung red lines, yun yung possible na sell points nyo. So it could be one system na your entry will be on one of these support levels, or you can enter bago niya i-break yung pivot, or even the resistance. Kasi pagka na-break yung resistance niya, magiging support na rin siya. So it can help you to make your plan of your entry and your exit. Tapos pwede nyo nang sukatin agad kung magkano yung percentage ng gain na pwede nyo laruin by just looking at this analysis here. Okay, let's just close the pivots. Okay. So another thing na meron tayo is the Fibonacci levels. Yung Fibonacci levels, kadalasan kasi nahihirapan yung mga newbie, lalo na yung mga newbie, kasi yung pagpa-plot ng Fibonacci can be done on many different ways. As long as you take lower low and your highs. So that's swing. Yung mga swings nyo, kailangan i-identify nyo muna para mas madali nyo ma-plot yung Fibonacci levels. Okay? So ganyan yan. Yung mga swings na yan. Pagpa-plot nyan, you go to your Fibonacci, you click on the low, and then you click on the high. So, ibig sabihin, dito sa analysis na to, every time the price will go up sa mga Fibonacci levels na yan, lumalakas yung price action niya. So, pagka naman binubutas niya pababa, humihina naman siya. Okay? So ngayon, hindi nyo na siya kailangang i-plot kasi makikita nyo na dito yung Fibonacci levels nyo. So paano natin gagamitin yung Fibonacci levels dito? Currently, yung price niya is nasa 8519. So 8519. Titingnan natin dito nasan ba siya pinakamalapit. So 8519, ito yung pinakamalapit niya. 8476. So 8476 will be your immediate support. Tapos yung resistance mo is yung 8548. So ibig sabihin, kung nakapasok kayo, halimbawa, ito yung current price niya, pwede kayong mag-abang dito ng entry nyo. Or you can buy at the current price din and consider Fibonacci 100 as your target price. Pag na-break niya yung pataas,
pwede nyo na namang i-move yung target nyo to the next Fibonacci level. So that will be 8,640. Then it goes on to 161.8, then 261.8. Okay, so yan yung isa pang entry na pwede nyong gamitin yung MSI with the Fibonacci analysis. Another entry trading strategy again is this part here, which gives you this buy signal and this sell signals. So sa buy and sell signals niya, automatic siyang binibigay ng system. Kung naka-real time kayo, makikita nyo rin siya on, not on this same day ng candle na to, kasi kailangan niya ng confirmation. So makikita nyo siya pag open ng next day. So kung meron kayong real-time data, mas mauuna kayong mag-entry kasi makikita nyo siya kaagad. So, halimbawa halimbawa dito sa part na to, wala pa siyang buy signal kasi kakabigay niya lang ng sell signal dito. Sasabihin niya dito trade short. Ibig sabihin, wag masyadong magtagal doon sa trade na yon kasi wala pang concrete na buy signal. Then, pag nag-approach na siya ng buy signal, sasabihin niya na sa'yo na go long with this entry price. Ito yung best entry price niya. Tapos, yung last exit price niya, which is ito, na pwede nyo nang gamitin na resistance nyo using this trading system. Pwede na kayo kaagad magsukat kung magkano yung possible na gain nyo. Diba, dito kayo nakapasok sa 7912 going to 8105, approximately meron kayong 2.51% na profit. And yung profit din na yun is naka-specify dito on a value level. Tapos yung stop loss niya, bibigyan niya kayo ng stop loss. Yung stop loss niya is the MA20 lang naman. Maybe in future, tinitingnan ko na baguhin yung stop loss and yung risk-reward ratio niya din. Yung risk-reward ratio naman, mas preferred ko na mas mababa yung value niya. Ibig sabihin, pag mas mababa yung value niya, mas mababa yung magiging risk mo na maipit ka doon sa stock na yon. Kasi kung mapapansin nyo dito, that's 0.52. Pagdating dito, 0.87 na. Ibig sabihin, mas mababa, mas maganda. Okay? So, ito lang, itong single liner na to, actually most of the trading system dito sa MSI are all single liners dito. Yeah. Kaya mas madali kayo makakahanap ng trades nyo. At the same time, pwede nyo rin silang i-combine kasi nandiyan na nga yung analysis eh. So, pwede nyo palakasin yung conviction nyo by looking at this trading signal and by looking at the Fibonacci, comparing it with the volume, tapos kung malapit na rin siya sa 52 weeks high or 52 weeks low, mas magiging buo yung loob nyo na mag-trade ng stock na yon. So by just using this buy and sell signal, I call it the MSI signal kasi siya yung pinakaunang buy and sell na signals na binibigay. By just using this system, pwede kayong mag-gain. Halimbawa dito, from 7912 to 8321, that's a 5% gain. Ito, it's
5.82% gain. So as easy as that. Karamihan ng mga gumagamit ng MSI ngayon, is nagtatanong sila bakit kung minsan may sell signal na siya. Katulad nito, may sell signal na siya, pero minsan nabibreak pa rin siya. Paano daw ba malalaman kung mabibreak pa yung sell signal na yon or yung buy signal? Mabibreak pa yung or ma-invalidate yung sell signal as long as the price action, ito yung price nito, is still holding above a support line. Okay? So each of these lines are your support lines. Okay? This is your daily support line. So ang unang-una nyo laging titingnan is yung blue line. Yan yung daily support line nyo. Tapos yung the green line is your yearly. And yung yellow line is your weekly. So ibig sabihin, kasi every time na magsa-start yung trading, nandito ka agad siya lagi sa blue line. So pag na-break niya yung blue line and yung green line, yung yellow line, ibig sabihin break out na kaagad siya sa weekly chart nyo. Pwede nyo rin tong yung mga lines din, pwede nyo rin siyang gamitin as another trading setup or trading system. Paano ba gagamitin siya as a trading system? As long as the price is inside the range ng mga lines na to, pwede kayong bumili halimbawa dito sa support line na to at 8406, and yung target price nyo nakasulat naman yung word na TP, diyan kayo possible mag-sell. That's 1.65. Maliit siya kasi we're talking about the index stock eh. Pero kung sa ibang stock siya, makikita niyo yung differences. So every time na bababa rin yung stock price nyo below the support line, magiging immediate target nyo na yung nasa itaas na line niya. So these lines are good for swing traders or range traders. Okay? So buy sa support, sell sa resistance or sa target price. Okay, tapos meron tayo dito mga basic indicators natin, yung Heiken Ashi, which is a trend. This part actually is nag-a-analyze ng trend niya, kung uptrend, downtrend. Yung parabolic SAR din, uptrend and downtrend din ang binibigay niya. Tapos binibigay niya sa'yo kung ilang days na siya nag-cross. Parabolic SAR is used for determining reversal patterns. Okay? So once na mag-cross na yung parabolic SAR, magiging uptrend na siya, tapos yung first day niya is 0 days ago. So, ayan, dito nag-cross yung parabolic SAR niya, 0 days, tapos hanggang ngayon nasa ilalim pa rin yung parabolic SAR. Then we have the Bollinger Bands. Yung trend ng Bollinger Bands, marami tayong mga patterns na na-form yan para malaman mo kung constriction yung price action niya, kung magsa-sideways siya, kung downtrend or uptrend, either long or short. Yung B-bands, this is the position of your price action. So currently nasa taas siya ng mid-band. So you can plot your Bollinger Bands also by going to the parameters again and just click on here. So nakita nyo, ito yung mid-band niya. Ayan yung price action. So bullish, price is above the mid-band. So hindi nyo na kailangan mag-plot ng mga indicators nyo. Not unless gusto nyo i-make sure, pwede kayo mag-plot. Pero it's all analyzed already in this area.
So meron din tayong MSI bagger. MSI bagger is a it's a crossover system of a slow EMA and fast moving average. So by following this again, it can be another trading system. Then you all know about the Ichimoku. Ichimoku signals, we have bullish and bearish signals also. Iba rin yung basic reading ng Ichimoku when the cross of the Tenkan-sen and the Kenju-sen happens above the Kumho cloud, it will be stronger rather than crossing below the clouds. Tapos magsasuggest din siya ng strong buy or weak buy if based on bullish or bearish signals. Ayan, bearish signals, weak sell. Okay. Tapos meron tayong alignment of the stars. Sa alignment of the stars naman, this is the crossover system of MA20, 50, and 100 popularized by the C-Freaks tribe. Nandito na rin siya, binibigay niya na rin sa inyo yung signal ng alignment of the stars. So nakikita nyo dito with this candle, nag-cross siya 15 days ago. So titingnan natin 15 days ago, ngayon 1 day ago. Meron kasi siyang dito kasi hindi pinakita eh. Pero usually meron akong buy alert na nilalabas dito if in case hindi magsasabay yung cross ng yung parameters ng alignment of the stars and yung set ng parameters ko for about to cross alignment of the stars. Usually may lalabas siya dyan na buy alert. Parang ganito yung sa swag. Lalabas siya dito buy alert. So, it gives you an advanced signal na, uy, malapit na pala itong mag-alignment of the stars or malapit na mag-cross yung MA20, 50, and 100. So, pwede ka nang mag-tranches buying doon. Pwede ka nang bumili ng pakonti-konti. Okay, we have a question here from Nilo. Sir, yung buy and sell signals, automatic ba siya magbibigay ng price like what was shown on your screen? Yes, automatic siya magbibigay ng price. Normally, yung price na binibigay niya dito for the sell signal is the highest price of the day. Yung highest price niya. And yung buy signal naman is the lowest price of the day. Okay? So, anything near that price action will be a good buy. Depende na lang din kung regardless kung magkaroon pa ng mahabang candle the next day, pwede pa rin kayong mag-entry kasi that's your first buy signal. Okay, pag may question kayo, pwede niyo akong interrupt tapos or i-type niyo na lang sa chat room. Okay, so going back to alignment of the stars, as sabi ko nga, meron siyang advance or buy alert signal na binibigay pagka malapit na siyang mag-cross. Okay? Ito yung katulad sa swag. So yung sa swag naman, same thing din, crossover system at meron din siyang buy alert. So bago pa mag-cross yung swag, makakapasok na kayo. Then we move to some favorite indicators that we have here. Like the MACD, stochastics, RSI, money flow index, kung marami bang pera ang pumapasok, CCI, and kung accumulation ba siya or distribution. So basic lang yung mga signals na, basic lang yung analysis ng mga indicators na to dito. Like the MACD, bullish siya pagka nag-cross na yung
bullish signal ng MACD and it is above the MA, it is above the MACD line, above the zero MACD line. And then yung stochastics naman, bullish siya pagka nasa loob siya ng 30 to 70 range. Bullish din siya pagka paakyat yung pointing upwards yung kanyang line. Okay, that goes the same with RSI, MFI, and CCI. So pagka bumaba yung CCI, pagka bumaba yung indicators na to, for example dito, tapos the next day bumaba siya, magiging bearish din yung signal niya kasi possible na dumire-diretso siya pababa. Yeah. Tapos makikita niyo rin dito yung actual value ng mga indicators na to. Tapos kung nasa range siya, range meaning in between the oversold and the overbought level. So you can do range trading using this indicator, using these signals. Then the next we have the moving averages. Yung moving average kasi very important siya kasi yung moving average natin can be it is your possible support and resistance. So kung red siya, ibig sabihin katulad niyan, kung red siya, ibig sabihin kailangan niyang i-break yung MA20 line niya. So it can be your immediate target price agad. So buying at a level of around 8376. Ayun, nakaupo lang pala siya doon. Okay? Nakaupo siya sa MA. Let's take this as an example. This is 8279. So 8279, from 8279 kung pumasok kayo dyan sa price na yan, pwede na kayong sumukat at i-hit nyo yung target price na 8334. So knowing na yung moving average nyo is below the price or above the price is very important kasi makikita nyo yung target price nyo or yung support levels nyo. Question, sir, in MSI V7, are the charts automatically updated, connected to internet, or we need to upload any data every end of the day? Every end of the day, you have to upload a data using your PSE get. So how do you this is your PSE get app or software. Madali lang naman siya double click nyo lang siya. Make sure that yung from and to date mo is the date or the range of dates na gusto mong i-update. Let's say for today, gusto mo siyang i-update. Make sure it's on AMI Broker, and then yung target location mo is the folder kung saan located yung data folder. Pwede nyo yung palitan by clicking here and looking for that folder and click OK. Tapos click mo lang yung give it to me. So once na maklik mo yung give it to me, run ko lang siya para makita nyo kung gaano siya kabagal or kabilis mag-update ng price niya. Tapos makita nyo rin yung output pagkatapos niyang mag-download ng data. Okay, so PSE Get, it's a free software. So it's a free software. Downloadable sa Facebook. Meron siyang Facebook page. Type nyo lang PSE Get. However, yung PSE Get, ang binibigay niya lang is yung end of day na data. So yan, tapos na siya mag-download. Click mo lang close. Tapos close mo lang to. Automatic yung candles mo
or yung data mo is already updated sa AMI broker mo. Okay, so ganun lang naman siya i-update. Hindi naman siya ganun kahirap. Another option would be using a real-time data. Yung ginagamit ko is the PSE Manager. So yung PSE Stock Manager naman, ito siya. PSE Stock Manager, meron din siyang Facebook page. The cost of the subscription is 250 a month. So pag update mo naman ang system mo, open mo lang yung AMI broker mo, tapos open mo lang din yung PSE stock mo, automatically update niya na yung stock mo for during trading hours. At the same time, parang PSE get din, pwede nyo i-download yung data using this button, change the range ng date, tapos just select, and then mag-update na siya automatic. Okay, so kung hindi naman kayo day trader, might as well settle for the free version. Kasi sayang din eh. Pero kung talagang seryoso kayo dito, it's advisable na kumuha kayo ng real-time data kasi makikita nyo kaagad yung signals. Ako, I have real-time data kasi marami nagtatanong, marami nagpi-PM during trading hours. So part of the service na pinaprovide ko sa kanila is to give them the data. Okay, some questions again. Paano po paliitin yung mga text sa left side? Ito, hindi siya lumiliit. Hindi siya na-adjust. Not unless gumamit ka ng ibang font or it's a different graphical coding. Pero ito, these are standards. Maliit lang siyang tingnan kasi siguro malaki yung screen na gamit ko. Pero pagkagamit ko yung main screen ko, malaki din siyang tingnan or mataba. But yung sa akin, abot hanggang baba. Maliit kasi yung screen mo. Okay. At tapusin ko lang to saglit ha. Tapos we'll move to the Q&A ng mga stocks. Tapos 2 lines after ng bearish candle. Oh, ito. Nakakat yun. Palit ka ng screen. Problema ko din yan dun sa kabila kong screen. Kaya lalo pag mahaba yung analysis ng candles, kasi minsan maraming sinasabi yan tungkol sa candles eh. Pagka mahaba yung sinasabi niya dyan, na mga ganyan, nakakat yung analysis pagka maliit yung screen. Okay. So, tapos na tayo sa moving averages. Again, moving averages will be your support and resistance. Okay. Then here, you will see bullish score. This is a scoring system. Meron tayong 60 indicators sa likod ng chart. That includes your moving average, your basic indicators. Ito, kumbaga combination lang siya ng mga bullish indicators na sinum up ko to give you this round figure. So, based on this analysis also, pwede siya mag-add ng conviction sa inyo. Kasi kung makikita nyo dito mataas yung score increase niya, ibig sabihin mas lumalakas yung bullishness ng stock na yun. So, you can see very high, low, less than average, above average. So, it can add again to your conviction. Yes, meron tayong recording ng meron tayong recording ng webinar na to. So you can always come back to this webinar. Okay? So again, by using this scoring system, it will help you add conviction sa inyong
chosen stock. Then we have the chart patterns. Yung chart patterns, pwede nyo rin siyang i-plot dito automatic. Say for example, this one, this is your channels. Okay, and saan ba yung chart patterns? Okay, so yan yung pino-form nyo ngayon na pattern. That's an upward sloping channel. Okay, so hindi nyo na kailangan gumuhit dahil lalo na kung hindi nyo naman alam kung paano iguhit. So just click on and off. Okay. Then we have the harmonics pattern. Harmonics pattern din, meron din siyang on and off button dito sa ating parameters. So makikita nyo kung anong price, kung anong klaseng harmonics pattern yung pino-form niya. Saan na ba yun? Ayan, patterns. Okay, so i-on mo lang yan. Let's see if makakahanap tayo dito ng isang pattern. Ayun. Okay, so yan yung example ng plotting ng ating harmonics pattern. Okay, so yung last pattern lang ng harmonics ang ipa-plot, ang sasabihin niya dito sa iyo. So yung previous candles, you can check it manually by going back to the previous candles. Isa na naman yun. Let's switch this off. And this one off. Okay. Another signal na ibibigay niya sa inyo is analysis ng candles. So hindi niyo na kailangang i-memorize yung mga patterns, makikita niyo na diyan yung analysis ng candles mo. So sabi dito, bearish engulfing yung candle na to, which is a reversal pattern. So from an uptrend, it will be going to a downtrend. And there are some condition here na the first day has a very small real body. So meron siyang mga confirmatory conditions during sa next trading day. So nakita niyo naman after noon, dire-diretso siya bumaba. Okay, sir, paano pag halimbawa binenta ko laptop ko or nagka-virus, paano ang MSI 7 na i-install ko po ba ulit? Bayad po ulit ako sa inyo or isang copy? Hindi po. Kailangan nyo lang akong i-PM na nagka-problema yung system nyo. I would do it for free para sa inyo. I-install ko ulit sa inyo yung system. Huwag nyo naman sadyaing sirain yung laptop nyo. Okay, tapos last thing is the divergence. Yung mga bullish and bearish divergence natin. So the bullish and bearish divergence dito sa CCI, dito yung bullish and bearish divergence dito sa ating MSI candle, MSI chart is plotted using these circles. Kita niyo dito may circle 4, dito may circle red 2, dito circle red 2, baba. Ito circle red 5. Okay? So depende kung anong klaseng anong klase yung naka-encircle diyan. Siya din yung nakalabas ditong divergence. Okay?
So the green candle would mean na merong bullish divergence. Sabi dito, bullish divergence on histogram. And the red one will mean na merong bearish divergence on RSI. So hindi niyo na kailangan again na mag-plot ng divergence. Sasabihin niya na lang sa inyo. So given that instinct or that analysis, pwede niyong sabihin na, oh, ito may bearish divergence. Shit, babagsak yung stock ko. Sir, I have two questions. Ano po yung bilog na green and red na may number? Ayun, kakasabi ko lang po kung ano yung green and red na yun. Yun ay divergence. Yun pong volume breakout signal na green arrow, wala po siya sa exploration na merong days past. Wala po. Hindi ko siya nilagay. Pero iti-take note ko yan. Ilalagay natin siya during the updates, during the upgrade. Ayun, isa pa pala, pagka kumuha kayo ng MSI, yung mga upgrade natin, yung mga updates is free of charge naman na. Lalo na kung minor naman yung updates. Hindi naman yung katulad ng halimbawa ginawa nating robotics na yung buy and sell signal ng MSI, kailangan na po natin mag-charge ng konti doon. Pero kung minimal lang naman yung changes niya, walang problema. Free of charge na yun. So, ino-note ko dito yung volume spike sa exploration. Volume spikes. Okay. So, kung meron din kayong mga additional na indicators na gusto nyong ipalagay na tingin nyo magiging mas okay para sa trading style nyo at sa lahat ng, sa karamihan or makakatulong siya, PM nyo lang sa akin, dadagdag natin siya. Sir, ano nga po ulit yung mga arrows of different colors, especially yung green, yellow, blue, at yung box green arrow? Okay. Salamat at napuna. Nakalimutan ko yun. So sa MSI, meron tayong several buy and sell signals. Okay? And yung mga indicators na yun, nagbibigay sa atin ng added conviction at nagbibigay din sa atin ng signals na mag-tranches buying ka or kung gusto mo mag-all-in, depende kasi sa klase ng trader eh. You can be a high-risk trader, you can be a low-risk trader, you can be a medium trader. So it depends kung anong klaseng trader kayo, kung paano kayo bibili. So dito sa MSI, meron tayong suggested na tranches buying. So whenever you see a green buy signal katulad nito, that is your bottom fishing. Yan yung pinakauna nyong buy signal. Okay? And then the next one will be the yellow signal. That is your MSI indicator. Again, this is your MSI signal, yung green. MSI indicator is yung yellow. Yung MSI indicator is very similar to your MACD cross. Ang pagkakaiba niya lang is mas adjusted or mas maaga yung crossover signal niya. Okay, compared to MACD. So after lumabas ng yellow signal, pwede kayong bumili ulit diyan, magdagdag ng shares nyo. And then the next one will be your MACD. Okay? That's the three arrows na lagi niyong makikita dito. For example, ito, nandito rin siya. Green, yellow, yellow, blue. Green, blue, yellow. Yellow. Kaiba naman. Pero nandyan yung lagi mga signals na yan. Diba? So again, green, your first buy, second buy, yellow, third buy will be green, will be your blue arrow or your MACD signal. Ito naman, yung mga rectangle na to, na may arrow sa loob, this is a volume spike indicator. So, ibig sabihin, pagka merong green arrow sa ilalim, nagkaroon ng matinding buy up dito sa candle na to. Okay? Dito naman pag nasa taas naman siya, nagkaroon ng sell down.
Dami po dapat tandaan. Meron po bang summary legend? Meron akong binibigay na na PDF file. Naka-mention din siya doon, pero I'm working on a new set of legend kasi mas marami ng indicators. Yung ginagamit ko dating PDF file is still the MSI V5 version. So para mas madali yung maintindihan, nire-revise ko yung bagong parang sort of a manual niya para pwede niyong balik-balikan. And again, yung mga videos na katulad nito, pwede niyo siyang balik-balikan kasi nasa YouTube lang naman siya. Kunin niyo lang sa akin yung link. Bago ko mag-move sa next question, ito pala, inotice nyo yung color ng stock name dito. Nagpapalit din yan, nagiging dim siya, ibig sabihin humihina yung bullishness niya. Pag white siya, I don't suggest you trade that particular stock. Ayan, pagka ganyan, white siya, I don't suggest na i-trade nyo siya. So by just looking at the name, kung green siya, uy, okay, check ko yung chart, basahin ko kung ano pwede kong gawin doon. Pero pag white siya, better na stay away na lang muna kayo doon sa stock na yun. Next question. Yung volume spike green arrow, bakit buy up pero red yung candle? Meron kasi siyang meron siyang explanation sa likod ng formula. Again, it's just an added conviction kung ano yung pwedeng maging move niya during the next few days. Kasi hindi porket red yung candle ngayon pangit na yung magiging trading day niya. Parang parang yung nakakita kayo ng post ng isang tao or isang guro or a reco from one of the known people sa stock. Tapos pagka hindi siya lumipad bukas, sasabihin niyo walang kwenta yung analysis. Kasi tandaan natin lagi, yung analysis ng stock is just one part ng trading. So technical analysis is one. Another na kailangan nyo to complete your analysis is the volume and price action for the next day, which is something na out of the control ng technical analysis. Okay, kasi taong nagpapagalaw nun eh. 'Di ba? Hindi natin kontrolado yung mga utak ng mga brokers, yung mga institutions, kung anong bibili nila bukas, kung ano yung lalaruin nila bukas. So kung makikita mo naman dito, sabi mo it's a buy up or a volume spike indicator. Tapos red naman yung candle. Pero nakita mo naman yung mga sumunod na candles niya is a green uptrend candle. Okay? So added conviction lang siya. Okay. Any questions sa chart? Bago tayo mag-proceed sa exploration. That's another part ng MSI. Sir, sample naman paano gumamit ng Darvas box. A little explanation on how to use it. Okay. Yung Darvas box naman, Darvas box is for me as a general explanation, pwede siyang range trading kasi. Range trading sa loob ng Darvas box. So for example, ito yung Darvas box mo. Okay. Range trading pagka nasa loob nito. So yung pinakababa niya, yan yung support. Yung pinakataas niya, yan yung resistance mo. Hindi mo naman actually kailangan gumawa na ng box. Bakit? Kasi pwede mo tong i-consider as your box. Take the blue line and the yellow line, or blue line and blue line, any of these lines.
pwede nyo siyang i-consider as a support and target level. Okay? Kita mo dito. So, ibig sabihin, pag nag-break sa taas yung support niyan, pag nag-break sa taas yung price niya, that is a breakout play na. Pag bumaba naman siya, that will be your sell signal. Ibig sabihin, posibleng bumaba siya towards the next support, or pwede ka rin gumuhit ng linya kung saan paulit-ulit bumalik yung price action. This could be one support. Ayan, possible yan. Okay? And lagi nyo ring tatandaan na yung mga support levels na nakaplot dito sa system natin, or pinapakita ng candle and price action, pwedeng lumampas dyan ng konti yung bounce niya. Kasi hindi naman to accurate. These are what we call clusters. Okay? So anything near this line can be a support. So minsan bumaba na siya dyan, nag-cut loss ka, tapos biglang nag-bounce pala. Kasi nga, cluster siya. Ibig sabihin, yan lang yung ideal bounce point niya or ideal support niya kung saan mag-hold doon yung price niya. So pwedeng bumaba ng konti doon, pwedeng mas mataas ng konti nag-bounce na, tulad nito, for example. Okay? Kung gagamitin mo naman yung traditional plotting ng Darvas box, ang gagawin mo lang, kukuha ka ng support pa din at resistance. Okay, so ito nakita mo, naumpog dito ng isang beses, dalawang beses, pwede na yan gawing resistance ng Darvas box. Okay, tapos pwede ng ganyan. Oh, kasi dalawang beses na siya naumpog dito. At least 2 to 3 times na naumpog sa babaan sa taas, pwede ka nang gumuhit ng Darvas box mo dyan. So kung halimbawa wala pa tong candle na to, makikita mo dito na yung play niya. So pagka nag-breakout siya, big sabihin that's another play. So pwede ka na ulit gumawa ng panibagong box. Okay, ito yung resistance mo, tapos ito yung previous support mo na. Ayan, ganyan na naman siya. So nakita mo, nung nag-breakdown, bumaba na naman siya. Tapos drawing ka na naman ulit ng panibagong box. Hanap ka na naman ng support. Ito, yan, resistance. Support, pwedeng ganyan. Pwede rin dito sa pinakababa. Ayan. So, pag magdodrawing kayo ng Darvas box with the MSI system, consider nyo lang lagi yung mga lines na yan. Kasi yan yung immediate support and resistances mo. Okay? Very similar sa pag-plot nyo rin ng Fibonacci, ako ginagamit ko lang din yung mga lines na yan. Diyan lang ako nagpa-plot ng Fibonacci levels ko. Kasi diyan din naman sila nagkaroon ng support at ng resistances. Clear? Yung sa question. Okay. Question. Pwede po ba itong gamitin as a day trader real time like Investagrams? Yes po. Meron tayong intraday chart. Okay? Along with the intraday chart, makikita nyo meron din siyang buy and sell signals. Okay? Pero kailangan nyo ng real-time data, of course. So, pwede siya sa day trading, intraday chart, hourly chart, pwede din. Pero kailangan ng intraday data. Sir, may instance ba na merong buy green arrow signal but after 2 days na break below sa buy signals? Meron po. Kasi, as sabi ko nga dati, kailangan ng confirmation ng buy signal mo. Kaya nga sa next day na siya lumalabas. Kasi risky kung halimbawa dito kanya pinabili tapos yung next day biglang sell down ulit. So ito, pwede rin tong ma-invalidate during the next day.
So ang titingnan nyo naman dito para hindi siya ma-invalidate, syempre yung volume and price action pa rin kung magiging okay ba siya o hindi. As long as hindi nabe-break yung 7912, yung price action niya hindi bumababa doon, the buy signal stays as is. Pero ang good thing kasi dito, wala naman kayong meron ba kayong system na nagsasabi sa inyo na that is your bottom fishing signal? Kung ayaw niyo naman maging risky na mag-buy kayo sa bottom signal niya, go with the yellow or the blue line, blue arrow. So itong dalawang to hindi siya nawawala. Ito lang sa kayong sensitive, adjust siya based on the volume and price action. Sir, may sinubukan na ako dati na may buy and sell signals pero naobserbahan ko umaatras ang buy and sell indicator. Yun nga, ito nga yung sinasabi kasi kailangan niya ng confirmation and again, technical analysis is just one part of the stocks. Kailangan pa rin ng confirmation ng volume and price action during the actual trading day. Pero the good thing about this is may idea ang binibigay sa inyo yung system na this could be a good buy. What if hindi umatras doon tapos nakabili kayo? So mas maganda. Kung umatras naman siya, wait for another buy signal, then pwede kayong mag-average down doon or mag-adjust uli ng stocks nyo. And of course, pagka nag-buy naman po tayo dito, tapos na-invalidate siya, syempre meron tayong laging plan ng sell ng cut loss. Diba? So buy signal, few ticks below, or depende sa appetite nyo ng cut loss, magsisell na kayo doon. Hindi naman kayo magpapaipit doon, di ba? Bigyan natin ng isang example dito. Ito si PF. Ayun no. Meron siyang buy signal dito eh. That's 3 days ago. Before price ng 306. That's 3 days ago bago siya lumipad. So paano kung tama? Paano kung pumasok doon? Eh di gain sana kayo sa PF. Baka po natanong na kanina, paano pumili ng good stocks para po i-plot dito from 200 plus stocks sa PSEI? Okay, that's our next topic. Yung pag-scan ng stock mo using the exploration ng MSI. Eman, pakatapos nung exploration, let's go to some actual stocks. I-analyze natin na. So another question bago tayo mag-move sa exploration. Kasi ito yung isang I believe hindi nagagamit ng karamihan na meron na ng MSI. Kasi nahihirapan silang mag-copy paste from one app to another app. Okay, so yung sa exploration naman, ano ba yung exploration? Yung exploration is binibigay niya sa iyo yung lahat ng output ng data dito, binibigay niya sa iyo para mas madali mong ma-sort yung mga signals. Okay? Tapos pwede mo rin siyang i-transpose to Excel para to do your own analysis. So how do we do that? Sir, paano pag-screen ng stock na may buy signal aside from scrolling ng isa-isa? Ito na yan, Anton. So, how do you explore the MSI scanning tool? So, you go to charts, you go to your formula, tapos click mo yung analysis. Okay? So, sa analysis, makikita mo na meron ditong mga adjustments. So, you make sure na dapat naka-all symbol siya.
Yung filters kasi pwede mo siyang gamitin kung maglalagay ka ng mga set of groups lang or maglalagay ka lang ng mga selected symbols, pwede yon. Yung current naman is kung ano yung nanditong stock. Okay, so we want to select all the symbols. And then yung range niya, normal mistakes is naka-all quotes siya. Hindi po tayo all quotes. Ang ilalagay natin is from date to dates. Okay? And then the date kung kailan mo gagawin yung analysis. And this time, gagawin natin today's date. Okay? Pero hindi siya limited. It can give you an analysis from day 1 to present. So, depende sa range na gusto nyo. Okay? So, after nyan, click nyo lang yung explore. Explore, hindi scan, hindi backtest, hindi optimize, kundi explore. So, with less than a minute, I believe it's 35 seconds para ma-open niya yung lahat. Mabibigay niya na sa'yo yung analysis ng buong PSE stocks. Scanner ang gagamitin kung gusto makita yung mga stocks na meron lang buy and sell signals for the day. Yes, tama yun, Sir Ruel, buy and sell signals for the day. Unfortunately, yung MSI kasi, hindi ako masyado nag-focus doon sa buy and sell signals na yun. What I'm explaining right now is the AFL part or yung coding part ng MSI. Mas nag-focus ako sa exploration kaysa sa buy and sell function ng coding part. Okay? Mamaya papakita ko sa iyo yung kalalabasan ng scan. Magulo kasi yung kalalabasan ng scan kasi hindi ko hinanda yung system para sa scan function. Mas nag-focus nga ako dito. Anyway, dito pa lang ito yung output na ng exploration mo. Sir, saan po nakuha yung analysis tab? Go to charts, right-click mo yung formula and analysis. Chart, right-click, analysis. Okay? So, yan. Dito pa lang sa exploration niya, pwede na kayong gumawa ng scanning, ng sorting or filtering. Okay, pwede nyo i-adjust to para makita nyo yung ibang prices kung nako-coveran siya. So the colors again, kung red siya, ibig sabihin mas comparing to the previous price, mas mababa siya. Kung green naman siya, comparing to the previous again, mas mataas siya. So, ibig sabihin dito, for example, yung volume ng to go, kahapon mas ngayon, compared sa volume niya kahapon, mas mataas yung volume ngayon kasi green siya. Okay? So, dito, pwede kayong sort by just clicking on these tabs. Okay? Kaya lang, medyo magulo kasi pag dito kayo nagsusort eh. Depende kung ano yung sort nyo, pero mas suggested ko na kung gusto nyo mas malinaw yung sorting nyo, i-excel nyo na lang. Papakita ko rin yun mamaya. Ito, for example dito, yung Bollinger Bandwidth niya, yung meron lang constriction, pwede nyo siyang i-click na ganyan. Tapos, ito, ibig sabihin, ito yung mga stocks lang na nagkakaroon ng pagsisikip or nagkakaroon ng squeeze yung kanyang Bollinger Bands. Yung buy signal niya, yung may price, ito yun yung MSI signal. Pero again, hindi nyo nga siya makikita dito dahil previous price yung tinitingnan niya. So, pwede nyo siyang isort by previous days. Pero, another way na pwede nyo i-scan yung mga buy signals, ito
ito yung mga buy and sell signals. Another way na pwede nyo siyang mascan is you can go to the MSI signal days. Ito. MSI signal days buy. Okay. Ayan o, yung mga 1 day, ibig sabihin yan yung mga stocks na merong buy signal today. Okay. So let's counter check. Tingnan natin isa. Pili tayo na isa. Ito. PSBIS. PSB. Ayan. PSB buy signal. And then IS. IS buy signal. Okay. So ganyan ang paggamit ng exploration. So if you say you want to sort it by Fibonacci levels, ayan, pwede rin siya dito. Okay, maraming possible. Sorry, 1 minute Hello. Okay. So unfortunately, pagka in-export na natin to sa Excel file, hindi natin na-keep yung colors at yung mga functions ng, yung mga highlights ng document. Black and white lang siya. Sir, pwede bang mamili lang kung anong indicator column lang ang pwedeng lumabas sa exploration na gagamitin? Yes po, pwede. Ayun o. Set up columns, pwede nyo siyang i-untick, tapos click OK. So, ibig sabihin, yun lang ang makikita mong columns. Malinaw? Sir Bixon? Okay. So, yan. Explore nyo na lang yan mamaya. So, paano naman pagka ililipat mo na siya sa Excel sheet? So, pag ililipat mo siya sa Excel sheet, syempre, kailangan mag-open ka muna ng Excel sheet. Or, pwede mo rin siyang i-transpose automatic, pero gusto ko na ginagawa ito manually. So, right-click ka lang kahit saan dito sa loob ng chart, sa loob ng exploration, then click copy. Go to your Excel sheet, click here, and then you can paste the data. Okay? Ayan. So, nasa Excel sheet na siya ngayon. Kasi meron sa ating mga mas magagaling na gumalaw sa Excel sheet. Merong iba sa Word. Ganon. Okay? So, from here, again, you can do your analysis. Pwede kayong mag-filter, pwede nyo i-sort by name. Kung halimbawa gusto nyo lang makita yung may mga stocks na merong very high average volume today, mga ganyan. Okay? So sa dami ng stocks or sa dami ng trading system na ino-offer sa inyo ng MSI, para magkaroon tayo ng mas madaling pag-view ng mga buy and sell signals, meron akong ginawang isang maliit na Microsoft Access. Yung Microsoft Access, pwede kayong mag-download ng Microsoft Access version na runtime lang. It's a free version sa Microsoft website para mabuksan nyo yung file na to. So how do you use this small application? So dito, pag open nyo siya, may makikita kayong, actually wala tong dashboard, pero yung mga gusto ng may dashboard, PM lang kayo sa akin, palitan natin yung ganito nyo.
So, ang makikita nyo, yung meron kayo ngayon is ito lang. So, pag open nyo, makikita nyo lang yung navigation pane, navigation panel dito sa left side. Ang pinaka-importante dito is to see the data, MSI data. Dito, consider it as an Excel sheet. Kasi yung Microsoft Access kasi is parang a much better way of presenting Excel. Okay? So normally, ang una niyong gagawin, i-delete niyo muna yung laman ng data. So you can do that by clicking on this triangle here and then press on delete. Okay? You click yes. Then, naka-paste na kayo ng data niyo dito, di ba? Again, you can do that by right-click, copy, and then paste dito sa Excel sheet. Pagkatapos niyan, ito kailangan yung i-delete yung first line. Okay? Kasi hindi siya part ng, mayroon na kasing header doon sa Microsoft Access. So, delete the first line, click ulit dito, copy, and then go to the MSI data. You can click here or you can click dito, then right-click and then paste. Okay? Always remember, dapat around the range of 246 to 255 yung nakukuha yung data. Then click yes. Dito, sabi ko nga, para siyang Excel sheet. So, ibig sabihin, kung anong nagagawa nyo sa Excel sheet, pwede nyo ring gawin dito sa Microsoft Access. By means na, halimbawa dito again, yung example natin kanina, by volume, pwede nyo siyang iselect na very high volume lang. Tapos yun lang din na makikita nyo. Okay, and then you can do combinations also, parang sa Excel. Ganyan. Okay, so meaning, ito yung mga stocks ngayon na mayroong good average, very high volume, and mayroong very high score compared to their previous scores and volume. Okay? After nyan, ang gagawin nyo na, punta naman kayo sa MSI analysis. Yung MSI analysis is a summary of lahat ng available na buy and sell signal na makukuha nyo sa MSI. So, we have the 3-day bottom fishing, we have the 52 weeks high, low, about to cross alignment of the stars, swag, squeeze, yung MSI bagger, may sell signal din. Ito yung buy signals, sell signals. This is your MSI indicators. Okay? At marami pang iba. Meron akong ginawa dating may question dito, ilang percent ang hit rate? Meron akong ginawa dating backtest nito. Just take note na yung MACD mismo, yung MACD is taking 30% hit rate ng buy and sell signals niya. So based on, binased ko sa MACD yung comparison, kinumpare ko doon sa MSI signal, yung MSI indicator, which is the yellow line, and the results are better. Pero, again, no system is perfect, actually. And especially sa Philippine Stock Exchange is maraming politics involved, maraming plays ang involved. So it's within the range of, let's say, 30% yung hit rate.
Kung gusto niyo kung gusto niyo ng copy nung analysis nung backtesting, pwede ko kayong bigyan noon. So, di ba pag mas mababa score, mas effective? Hindi. Sa akin, kasi to give you just a background ng MSI, yung MSI kasi, nagsimula siya actually sa scoring. Kino-compare ko lagi yung bullish at yung bearish score. Yung output ng analysis ko is dapat yung price ng bullish at ng bearish score mo is level lang or balance. Kasi pag sobrang bigat ng bearish, ibig sabihin bababa siya ng todo or magbo-bottom fishing ka na doon. Pag sobrang lakas naman ng buy signal, ng bullish signal mo, pwede naman na nandun na siya sa mga levels ng overbought. So in a few days time again, pwede na siyang maumpog and then bumagsak na siya. So mas gusto ko yung based on the analysis, mas maganda yung nasa level lang siya. So I would rather go with a above average score and a high score, not more on the very high score. Kung gusto niyo rin kung gusto niyo naman ng mga single reports lang, ayan, pwede niyo piliin dito. Kung ayaw niyo tingnan lahat, pwede niyo siyang tingnan diyan. Okay. Ito yung based on Bollinger Bands lang. Sinasabi niya na ito yung mga nagfo-form ng long uptrend based on Bollinger Bands. Nangyayari yung mga question mo, Kram, parang parang Miss Universe. Ang pinaka-profitable pa rin dito, profitable and safest, okay? And safest na approach is, I would suggest, yung support and resistance. Yun din yung pinaka, yung paborito ko. Yung backtest kasi na ginawa ko, sabi kasi dito, anong pinaka-profitable na report, sir, based on backtest? Unang-una, Kram, alam mo ba kung ano yung parameters ng paggawa ng backtesting? Hindi kasi siya katulad ng normal chart na okay, titingnan ko to, sukat-sukat ng profitability ay okay. Ito okay. Hindi. Pag nag-backtest ka ng AMI broker, there are codes involved. Tapos meron siyang reports na ibinibigay sa iyo. So kailangan mo rin mag-spend ng madaming time para i-code lang yung backtesting tool na yon. So dito ang ginawa ko lang, chinek ko itong mga signals na to, yung buy na green, yellow, and ito yung MACD, yung blue line, ay yung blue arrow. So sabi ko nga kanina, ang hit rate ng MACD is 30%. Ang hit rate ng MSI indicator is better than MACD kasi this is before the cross ng MACD, so mas malaki yung percentage na nakukuha mo. Ang hit rate ng buy signal dito actually based on the backtest as expected is 100%. Bakit? Kasi nag-a-adjust yung buy and sell signals based on the volume and price action during the next day. Okay. Any question regarding the exploration, regarding the MSI chart itself?
bago tayo mag-proceed sa Q&A ng mga certain stocks nyo. Sir, makikita po ba sa exploration kung anong mga stocks ang nasa support na? I believe meron. Balikan mo ko dyan, ha? Teka, sino ba yun? Si Dexter. Dex, meron yan. Meron ganun. Kaya lang kailangan ko siyang i-check. Pero ang isa kong pwedeng ang isa kong pwedeng i-suggest sa'yo, yung mga breakouts. For example, ito. Yung SR buy signals natin. Ito yung SR buy signals. Ito yung mga stocks na nag-breakout. Tandaan niyo yung stock na bloom. Nag-breakout above the resistance line. So ito, yung bloom nakalista doon, di ba? Ibig sabihin, nag-breakout siya dito sa blue line na resistance na to. So it can give you an idea na kaka-breakout lang noon, pwede pa akong pumasok. So yun yung isa na pwedeng magbigay sa iyo ng signal kung nasa yun yung isa sa mga exploration na pwedeng magbigay sa iyo ng price actions na malapit sa support. Okay. Sir, sorry late. May na-observe lang ako kay MRSG. May buy signal November 7 ata. Hindi ko sir para-check last night na wala yung buy signal. Okay, yun nga yung sinasabi ko. Yung buy and sell signals, nag-a-adjust din po siya based sa volume and price action the next day. Kasi pwede ko naman yan tanggalin eh. Tapos bumagsak yung presyo. Andun pa rin yung buy signal niya. Eh di naipit. So again, technical analysis is just one part. Volume and price action is another part to complete a trade. Sir, yung buy on breakout list nyo based yun sa MSI exploration, pwede nyo makuha yun. Panoorin nyo yung, basahin nyo yung momentum trading ng Investa. Nandun yung combination. Paano po timingan yung candle na lalabas na yung sell arrow? Okay, paano nyo malalaman kung lalabas na yung sell arrow at yung buy arrow? Ako, ang ginagawa ko, kailangan kasi mag-form siya ng lower low. So ito, for example, si Chip. Nakita niyo pababa siya ng pababa. So once na mag-form yan ng mas mahabang low dito, pwede kayong mag-assume na pwede nyo nang ilagay yan sa watch list nyo para dahil possible na lumabas yung buy signal niyan. Pero again, it needs a confirmation in the next few candles. Ganon din yung sell signal. Yung sell signal, pag nag-spike up siya, lalo na nagkaroon ng wick, for example sa PF, nagkaroon ng wick, okay, kita nyo dyan, mayroon na siyang sell signal. Pero again, it can be invalidated, lalo na kung nag-hold ang price on a certain support. In this case, yung support ng PF is somewhere here or dito sa may part na to, sa bottom nitong candle na to. Okay? So pag na-break yan, pwedeng magbigay na ulit siya ng panibagong buy signal. Sa mga indicator, sir, nakasama sa MSI, alin ang pinakamadaling sundin to buy a certain stock? Sabi ko nga kanina, ang pinakamadali is just the support and resistance. Kasi yun na tulong. Sige, tingnan natin sa MRSG.
MRSG. Okay. Ito lang ang pinaka basic. Range trading lang tayo lagi. Okay? Buy as long as the support holds. Dito sa chart na to, yung dati niyang support is dito. Okay? Tapos buy lang kayo diyan. Halimbawa hindi niyo pa nakikita tong candle na to. Buy lang kayo dito as long as this support holds. Okay? Tapos pag yung target price nyo, yung first target price nyo is yung line sa taas. Kung masyadong maliit, pwede nyo i-extend dun sa next line. Ganun lang, range trading. Buy sa support, sell sa target price. Sir, how many days can buy and sell signals change in the chart? It depends. Depends po sa price action. Minsan tuloy-tuloy lang siya. Minsan na-extend pa siya kasi na-invalidate yung sell signal. Tama po, confirmation ng buy signal is yung yellow arrow. Yes. Kaya lang minsan malayo na naman yung distance ng yellow arrow. Tulad dito, malayo na yung distance niya. Kung gusto, sabi ko nga, it depends kung anong klaseng trader kayo. If you're a low risk trader, a high risk trader, or a medium risk trader, you can base your buy and sell signals dito sa mga arrows na to. Okay, so let's do some chart analysis. Ano ba yung sige, paki-message na lang yung mga stocks na gusto nyong tingnan. Tapos i-explain ko siya based sa MSI. Okay, we have here GSMI, IDC, WPI, TOGS. Siyempre, ceiling play na kasi ang dami ng magpapa-analyze. Okay, GSMI. GSMI mainit ngayon dahil sa Pure Foods. So, malamang bago nila to i-delist magkakaroon muna ng play, magkakaroon ng kick-off katulad nung nangyari noon sa Splash and Lib. Okay, so si GSMI, makikita nyo, mahirap siyang i-analyze, di ba? Mahirap siyang i-analyze kasi wala nang lines. Sabi ko kanina, madaling mag-trade using the lines. E paano pag wala ng lines? Pag wala ng lines, you can use the Fibonacci levels. Okay? So you can plot that by going to parameters and then look for Fibonacci retracements. There's two types of Fibonacci retracements plotting. Kung paakyat yung stock, you can click on, you can click off. You can click downtrend din. Okay? So dahil ang haba ng candle niya, hindi ko pa rin siya ma-analyze. So ang gagawin ko ngayon, gagawa ko ng another approach. Ang approach naman na gagamitin ko, sino ba yung nagsusulat? So, ang approach na gagamitin ko ngayon is, gagamitan ko siya ng Darvas. Okay, so sa Darvas box naman, pwede ko itong gamitin as resistance, pwede ko itong gamitin as support. Although very immediate yan, masyadong malapit no? Pero it can be one. Pwede ako magsulat ng Fibonacci dito, kaya nga lang di aabutin. Pwede akong maglagay ng Fibonacci dito sa
sa kanyang support and resistance level. Ayan. So makikita nyo na nasa loob siya ng Fibonacci range and currently nasa taas naman siya ng 0%. So ang nakikita ko dito, magfo-flag formation siya. Babawi siya. Parehong-pareho to sa next na stock na i-discuss natin eh. Nasa na yung triangle? Ayan. So plot kayo ng triangle dito. Ayan. So pwedeng, you can do an imaginary counting na 1, 2, 3, 4 days. Pwedeng lumipad siya ulit or lumabas siya out of this triangle, or pwedeng magkaroon lang ulit ng long candle dahil maganda naman yung price action niya kanina. Yung close niya panay buy up yung closing, walang sell down. So paano niyo rin ma-analyze yun is by looking at the volume for the day and yung price action kung saan nagkakaroon ng pagsalo ng mga prices. Check natin dito mamaya kasi maglo-load pa yun. Basta yan si GSMI. Gusto ko tong stock na to kasi kung makikita nyo, yung previous resistance niya at 27, that is dated 2013 actually, October 2013. So that's around 3 years na break niya na resistance. So sabi nga doon sa isang video na napanood ko, kumbaga mas matagal yung resistance na na-break, mas malaki yung bonus or yung profit na makukuha mo. So the next level na kailangan niyang i-break after niyan is I'm looking at the 36 level, which is the resistance way back 2010. Okay? Pero hindi natin alam kung aabutin pa yun bago sila ma-delist. Malay nyo, naroon siya dyan. So yun ang possible na way how to trade this stock. So I would suggest buying near this stock while it's still doing its pullback. Tapos yung target price nyo, first target price will be 30, and then the next one will be 36. So ito pala. Ito pwede rin tong isang way pa ng plotting ng Fibonacci nyo. So currently nag-bounce siya. Ito mas maganda tong analysis. Nag-bounce siya sa 50% Fibonacci. Okay, so dapat bukas mag-stay siya above 26.37 level para masabi natin na lumalakas pa yung stock or magkakaroon pa ng chance na makabawi. Okay, next one is IDC WPI tools. IDC. Napakalakas ni IDC. So si IDC dati, na-spot ko siya dito sa level na to, around this area. 435 yata. Dito sa candle na to. O dito ba ako pumasok? Dito sa candle na to. Dito ako pumasok sa candle na to. Kasi nga sabi ko kailangan mo ng confirmation. After ng confirmation, magkakaroon ka ng succeeding candles na pwedeng mag-confirm kung maging uptrend siya
Dito nagkaroon ng pullback pero hindi naman na-break yung 4.16. So dito ako pumasok. And then the trade continues. Pagdating dito nung na-break yung dito. Pagdating dito sa area to nung na-break niya yung resistance, nagkaroon ng bagong support at 4.84. So yun na yung naging support level ko na naman. So not unless ma-break yun, yung support level ko na yun, hindi ako magbebenta. So sasakyan ko lang siya. Hanggang sa umakyat ulit siya, umakyat na naman yung support ko to 5.44 level na dito na sa line na to. So hanggat hindi siya nabe-break, hindi pa rin ako nagbebenta. Hanggang sa umakyat na naman siya ng umakyat dito na sa may level na to. Tapos ngayon nandito na siya sa level na to at 7.58. Ngayon ito na yung panibago niyang support. Tapos bukas ang magiging support ko na either 13 kasi naandun kanina yung mga price action. Diyan ako magkakaroon ng support. I don't suggest right now na pumasok kayo sa IDC kasi medyo mataas na siya. Check for a pullback. Tingnan natin kung saan pwede. Pero kung yung mga high-risk traders, breakout traders, you're welcome to join. WPI. Si WPI, ito magandang stock din. So, range trading lang tayo again. Anything in between 1.2 and 0.87 right now is your profitable range. So 0.87 and 1.12, yan yung profitable range nyo. You can draw your Fibonacci. You can draw your Fibonacci there para malaman nyo kung nasaan yung current price action niya ngayon. So nakita niyo bumagsak siya sa 50% Fibonacci level. So it's a bit bearish. Using kung titingnan niyo lang yung strength with the Fibonacci. Pero may assessment dito, yung analysis ko dito is as long as 0.87 holds, you're still fine kasi meron pa rin kayong uptrend na pwedeng i-expect. Ayan. Kung halimbawa dyan kayo bumili, that is around 15% din o not bad. Malaki rin yung percentage from 0.95 to 1.12. 15%. Ayan. Notice na yung WPI is still white. So, it's a downtrend still. Downtrend meaning the price action is still below the MA 100. So, I don't like trading any stock below MA 100 din. Sabi nga doon sa ibang video, huwag kayong mag-counter sa downtrending stock kasi mas babagsak talaga yun eh. Kasi yun nga yung trend niya eh. Ba't nyo sasalungatin? So pwede kayong pumasok dyan, bounce play lang, but you can expect 5 to 10% max, tapos out na agad. Hindi mo siya pwedeng antayin na katulad nito, antayin mo siya na mag-continue up. Very, very risky. Baka mawala lang yung gain nyo tapos nabuhusan pa kayo. Tugs. Tugs is good stock pa din siya. Although nagkaroon ng pullback kanina kasi yung support niya na 3.14 is still holding. So kung papasok kayo dyan, buy near 3.25 or 3.14 range, put a strict cut loss pagka nabutas ang 3.14. Dahil pag nabasag yon 3.14, you will see the 2.95 area.
SSI. SSI is showing life. I think it's just a bounce play. First target price nyo will be the resistance na medyo malakas-lakas is 4.23. 4.23 somewhere here at this level. Nakuha ko yun by just looking at the MA100. Okay? Pero meron kang resistance dito sa area to. This is previous resistance. Nakita nyo dito na umpog siya. So possible maumpog siya dyan. So kung bibili kayo bukas, ang gagawin nyo, titingnan nyo kaagad yung range. Is the range profitable? Hindi ba masasayang ang oras ko dyan, ang energy ko? So it's 5.85%. Pwede na rin kung gusto nyo, 5%. Pero much better go above 5%. 8 to 10% at least. Pero syempre, depende din kung gaano kalaki yung funds na ilalagay nyo. 5% of, I don't know, 5 million would be very, very big. So yan, pwede mag-bounce play. Immediate target price will be 3.77 muna. Okay? 3.77 is 6%. IMI. IMI, lakas din ito. Breakout after breakout. IMI again is a breakout. So tomorrow you can expect possible na tomorrow mag-hit siya ng mag-hit siya or mag-stay siya above 22.61. Pero kung hindi niya naman ma-break yan, dahil Friday bukas, sure nga baka magkaroon ng, I mean mostly on a Friday, nagkakaroon ng sell down. Most probably mag-range lang siya inside this box again, between 22 and 20. So dapat wag siyang bababa ng 20 para malakas pa rin yung price action niya. So expect bukas na or soon ma-break na yung 22.61. Yun na yung magiging target price niyo. Then next will be the 26. Ayun, ganun lang ako mag-analyze. Tinitingnan ko lang yung mga lines ko. Tapos tinitingnan ko yung kulay nito. Kung green siya, meaning it's good. Green to, it's okay. Move to the next analysis. CLC, I think kanina nagbentahan din, no? Pero promising tong CLC to. Promising siya. Currently nasa support level din na 9.35. Your target price will be 10.36. Hindi kasi ito makakausad hanggat hindi niya na-break yung 11.22 level. So at 11.22 level, pag na-break yan sigurado, dudumugin ng tao to at mag-breakout play sila. So sa ngayon, magsa-side muna yan, baka maumpog ulit sa 10.36. So just, kung papasok kayo dito or kung nandito kayo, just place your stop loss din. You can consider 9.14 as your stop loss or stick cut loss sa 9.35. Si Bloom dito ako pumasok sa area to. Meron din ako nito. Isa pa kasing pwedeng play na tingnan nyo dito is yung breakout, yung i-assume nyo na magbe-break siya dito sa resistance line na to. Okay? So kung nakikita nyo yung price action niya and yung volume niya forming higher highs every day, so most probably be-break niya yung target price.
or yung resistance niya sa taas. So Bloom is showing a lot of life and volume. Mukhang pabalik na ulit to sa taas. Support at 10.62 should hold para magkaroon ng para makita natin yung 12 or 11.94. Okay, there could be some resistances at this area. So bukas baka maging around 11 lang siya or sana lumampas siya dyan para next week mahit niya yung 11.94. DD, I think this one is still dead. Yes, it's still dead. Ayun o. Nakita niyo yung confirmation candle niya. May wick sa taas, tapos nasa baba yung body. Very close to 38. So most probably bukas, pag another red candle will invalidate the buy signal again. So huwag kayong bibili pag mga ganyan na scenario. Wala pa to kasi sobrang taas ng inakyat nito eh. So kung ipit kayo dyan, mas maganda pwede kayo mag-average down. Kung mag-average down kayo using the Fibonacci, you click on downtrend Fibonacci retracement. Ay, nakasagad na nga pala siya dito sa baba ngayon. It could be a bounce play, pero I don't suggest. Downtrend pa to. Ayoko to. RLC. Robinsons. Maraming news si Robinsons ngayon. Kakabukas lang sa amin ng Robinsons. Okay. So, pwede kayo mag-test buy dito sa RLC. Kasi nasa current support siya. And mapansin nyo dito ilang beses na rin nag-bounce doon sa support na yun. So, tingin ko magbabounce din siya. So, easy box. Pero, target price set nyo lang dito lang sa area to. Lampas lang ng 26.5 or dito muna sa 25.4 area na to. Kasi malamang mauumpog yun dyan. Pero nasa support siya. So range trading again, buy sa support, sell sa resistance or sa previous resistances niya kung saan nauumpog doon yung prices. IMP, I think it's just a jockey play kasi wala naman ng sustansya si IMP ngayon eh. Wala din naman siyang news. Dating favorite stock ko yan. So, I don't think meron tong laman. Naka-doji. Pero volume 52,000. Napakaliit nun, although very high kasi comparing lang to 3 days. Napakaliit na volume. Walang volume si IMP. CLC na discuss na natin, IDC na discuss na natin, Maxes mabagal. Na-break yung support ni Maxo dito. So it will be a downtrend. Possible bounce maybe at this area. 18.5. Pwede siguro doon. So nabutas dito. So Max down pa. Mac. Si Mac continuous uptrend din to. Lakas ng stock na to. So very similar to the movement ng GSMI, PF, IMI, IDC. Ayan. So si Mac, pwede nating, pero ano na to high risk na to kasi masyado na siyang mataas.
Pero kung gusto nyo pasukin, pwede kayong pumasok around 23.4 kasi may support doon. Okay. Pero I don't suggest na pasukin nyo to kasi sobrang taas na. Not for newbies. Sir, sa screener po ba ng MSI signal, talaga po bang 1 day ago walang 0 days? MSI signal 1 day ago kasi nga po kailangan ng confirmation. Sir, in your observation, madalas ba mangyaring 50% rule na retracement? Opo. Madalas yun. Again, yung retracement rules, yung percentage sa Fibonacci kung paano nyo pinapasok, it will depend only kung anong klaseng trader kayo. So low risk trader would buy, I don't know, below 50%. High risk trader will buy the breakout of 100%. Medium risk trader, sa loob lang sila ng pag nasa taas lang ng 50%, otherwise hindi sila interested. So it depends. It depends kung anong klaseng trader lang kayo. GMA. GMA 7. GMA 7 mukhang nagkakaroon din ng nag-movement dito. Pero naumpog siya sa naumpog siya dito sa resistance na to. So naumpog siya, malamang babalik na naman to sa 5.9 ulit na level. Wala rin siyang volume. Masyado mahina yung volume niya. Malamang pabalik to ulit sa baba. Pwede ka pa mag-add kasi pababa. APX, good entry. Meron na po buy signal for possible technical bounce. APX, tinignan ko din to kahapon. Marami na siyang times na nag-hold dito sa level na to sa 1.69. Pwede to kasi sumasabay lang naman siya sumasabay din siya kay PXP. PXP is having some rallies na rin. So pwede to. Pwede nyo itong pasukin. Although maliit lang yung range na una. Range 1.69 to 1.80. Sana wag siya maumpog dyan kasi dalawang beses na dito. Or tatlo. Sana wag siya maumpog. Tumuloy. Tapos you can see 2.42. FNI. FNI matagal na nagpahinga. Ngayon wala na si Gina. Baka sakaling mabuhay. Pero as of today, nabutas ang support. Pwedeng mag-abang sa 2.54 or dito sa level na to. Dito sa level na to. Or dito rin sa level na to. Yan, mga support levels niya. So 2.80 maybe. Pwede. Tapos bounce ulit. Target 3.15. Check niyo yung volume kung saan. Ay, naka-open na pala to. Ayan, check natin si FNI. Ayan. So price action, volume and price action, dito nyo titingnan. Titingnan nyo yung bidders saka yung sellers. So dapat may taga-salo ka at may taga-benta ka para maganda yung harmony ng uptrend ng stock. Kasi pag sobrang bigat sa sell, ibig sabihin, possible na bumagsak yung stock. Mas malakas yung possibility na bumagsak yung stock. So in this case, makikita nyo dito na si FNI, kung mag-rally man siya, okay, mauumpog siya for sure sa 3.06 kasi meron doong resistance. May malaking volume. Okay. Bukas, kung magsasaluhan, most probably, dito sa area to sa 2.8.
Base lang to sa mga naka-GTC kasi nawala na. Pero kanina, okay naman yung marami din naman kumukuha sa 2.83 level. So 2.83 to 3.06, that's your volume and price action analysis. 2.83, so dito. Then 3.06. So check natin. 2.83, 3.06, natin ganyan. So around 7%. Pwede na. SCC. SCC is good for good for long term. Huwag niyo pang chupit yan kasi malaking company yan. Mas maganda yan na hawakan nyo ng medyo matagal-tagal, minimum 1 year. Maganda pa yung price niya ngayon kasi kakatapos nila magbigay ng dip, so mababa pa siya mabibili. So hindi ako maka-open ng MSI nung Monday, tapos nung Tuesday po na-update ako from PSA Manager. Tapos ngayon napansin ko kulang yung chart ko ng Monday and candle. Okay, so para ma-update mo yung candles mo, as explained kanina, ilagay mo lang yung range ng date kung anong kulang. So halimbawa 4 days yung delay, ay yung late mo, so lagay mo yung 4 days ng candles. Skip ako ng analysis ng chart kasi natatambakan ako ng chat. Sayang Jerry, Wilcon, SMPH, LRC, Bell, FNI, Wilcon, Chip, E-West. Pwede pala. Pwede pa. Sige. Puro lang pala chart analysis yun. Si Jerry. Jerry, okay lang din. Ayun lang, ganun lang kasimple ang tinitingnan ko lagi. Titingnan ko kung nasaan yung support, nasaan yung target price. So yung target price mo dito, you can sell near 1.6. Pag nag-break above 1.6, pwede ka mag-hold. Sa 1.74 ka naman magbenta. Ganun lang po. Ganun lang ka-easy. Wilcon, nag-break out sa support na 8.17. So next target niya is 8.64. Malakas din yung volume niya. Okay? Tapos yung buy volume niya mas malakas kaysa sa sell volume. So pwede. Pwede to range trade again, target price at 8.64. Or kung hindi naman kayo masaya sa 8.64 kasi may invalidate tong sell signal na to, pwede kayo mag-antay hanggang 9.7. SMPH again is a long-term stock, blue chip. Maganda rin yung pinapakita ng SMPH ngayon. Breakout level malapit na. Next target price will be 39.47. Ayan, ganun lang. Ganun lang ako mag-analyze ng chart. LSC kanina may may laro kanina yung LSC. Nangyari doon. Ayan. Nagkaroon ng play kanina sa LSC, kaya lang mas marami yung sell volume niya. So currently nasa support pa din naman siya. So it's still safe, or near the support, still safe to buy or hold it. Not unless ma-break yung 1.26. So yung target mo is 1.67. FNI na discuss na, Wilcon, Chip, stay away. Stay away muna kay Chip. Lumabas na yung report kanina ni Chip. And pangit yung report niya. Wala silang gain. E-West, kung hindi ka nagkakamali, meron tong di ba? Meron siyang dividend.
Ayun, 50% stock dips. Kailan pa ba ito lumabas? Walang date kung kailan lumabas. Anyway, dividend play. Nasa range pa din siya, support at 30.65 or this level. Kasi dito bumalik-balik na yung price niya dito sa level na to. Ayan, so immediate target nyo is 33.75. Pero I would suggest na hawakan nyo to kung meron kayo hanggang sa makakuha kayo ng dividend kasi sayang din. And before the dividend also, magkakaroon pa to ng play. Ang ganda nito pag na-break yung 33.75 kasi medyo matagal na rin yung resistance na yun na nag-hold. Sana ma-break. Last stock for the day is Bell. Bell is also a good stock holding above the support. Ayun yung target price nyo at 3.94. Okay, next is 4.4. And this is also having an alignment of the stars today. Okay. Isa pa palang manonotice nyo dito sa tatlong arrows na to. Pagkatapos ng bottom fishing, you have the about to cross MACD. Then in between, kita nyo dito, wala pang swag, wala pang alignment of the stars. In between, makikita nyo dyan yung end. Sa cross ng MACD, meron na ding swag. So before pa siya nag-swag, nakapasok na kayo. That's already your fourth signal. First is your about your MSI signal, then your indicator, then your MACD, then you have your swag, and then yung sumunod na indicator mo is yung alignment of the stars. So you have 5 systems altogether na magbibigay sa iyo ng conviction, ng confirmation na okay yung stock na yun. Okay, last stock natin is MRC. MRC nagpapahinga lang to eh, di ba? Oh. Ayun, okay pa din sa MRC as long as support holds sa 0.31 level. Papahinga lang din to. Pwede tong pamana stock nyo na rin in the future kasi na-concentrated sila sa mga solar projects nila, di ba? So, could be a good hold. Malay nyo, after 5-10 years, maging piso na to. Ayun. So, that concludes our webinar. We have discussed a lot of things. Nakaka 3 hours na rin tayo. For inquiries, yung may mga questions pa kayo, clarifications, please, huwag kayong mahihiyang mag-PM sa akin. Kilala ko ng mga tao, mabilis akong sumagot. At damihan nyo, hindi ako magrereklamo, promise. Okay? So, ipopost ko na lang yung recording nito sa Uragon Traders. Join Uragon Traders and please do comment on the MSI V7 kung nagustuhan nyo itong session na to. Hopefully in the future we will have more indicators na idadagdag pa natin sa MSI and mag-gain tayo sabay-sabay using MSI. Okay guys, thank you so much.